Good morning again world, and welcome back to my channel, my YouTube channel, The Power Factor, and TikTok account is Gal. So, sa pagkangayon po, andito ko ngayon sa aming bridge, sa wheelhouse, for this water ingress alarm panel. Ang problema po namin ngayon dito is may alarma tayo sa number 7 cargo hold pre-alarm. Ang itong number 6 at main at saka pre-alarm, tama po yan, may alarma po siya, totoong alarma yan. But sa number 7 cargo hold, it's confirmed that we don't have water anymore inside the cargo hold. Anyway, ang water ingress alarm po na to is para po sa cargo hold namin. We have 9 cargo holds. Yan po yung cargo holds namin. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cargo holds. Yung sa number 7 po ay nag-aalarma yung actually every cargo holds may dalawang alarms ng water. Pag na-detect sana na may tubig sa pre-alarm, that is 1/2 meter, pag magkaroon ng tubig na 1/2 meter, aalarma ang pre-alarm at saka abot ng 2 meter sa alarma yung main alarm ng cargo holds. So, but ang nangyari po, kinonfirm sa akin ni Chipmate na itong cargo hold number 6 is walang alarma. So, yun po ang ito-troubleshoot natin ngayon at alamin bakit nagkaroon siya ng, we can consider this one as a false alarm only because nag-alarma siya dito kahit walang tubig na dapat hindi siya alarma. Okay, let's find out for that one. And this is the main panel. This is the main panel ng water ingress alarm panel. At dito po tayo maghahanap dito ngayon sa main panel niya. So, wish me good luck and I will check and I will update you later on what I will found from this. So, gonna switch off first this video and I continue my video later on kasi mahirap magtrabaho pag naka-video. Hindi ako makapagtrabaho pag naka-video. Okay, bye-bye for now. And so, remind ko lang, just to please like and subscribe my YouTube channel, The Power Factor. Para po sa pag-update nyo sa trabaho namin dito sa barko at lalong-lalo na sa trabaho ko in terms of electrical sa barko. At lahat ng electrical dito sa barko. So, hopefully, I can rectify this one. So, wish me good luck again. Bye-bye.